Hello guys! Welcome to my channel. This is Joy once again. Today we're going to review another product which is the Humidifier. So ano nga ba tong product na to? Actually, this product is one of my favorite. Napakaganda niyang decoration sa bahay or sa room nyo. I-explain ko sa inyo yung mga backup facts na ni-research ko tungkol sa product na to, which claims na meron din daw siyang health benefits. Ito kasing product na to, I'm sure na nakikita nyo rin siya kapag napapadaan tayo sa mga malls. Tapos bigla na lang bumabango, di ba? Then makikita natin na meron siyang iba't ibang LED light colors like this. At yung usok or mist na nagdadagdag sa cooling effects nito. So let's open this box and check the product. Ayan siya guys, para siyang isang lamp. And then from the box, meron din siyang power supply. In fairness, ang ganda ng power supply niya, mukha siyang premium quality. And then meron din siyang remote just in case gusto niyo siyang controlling sa malayo. We have here pitcher as well para pang refill ng water. And lastly, we have the water-based essential oil para sa kanyang aromatic scent. Okay, bakit meron siya nito? Ito na yun guys. This product also works as an aroma diffuser, meaning pwede rin siyang air freshener. Now, let me show you how to use this. First, make sure naka-plug in na siya sa outlet. I-open natin siya. Dito sa loob, meron siyang water indicator. Hanggang dun lang yung maximum level ng water. 1 cm siya from the top. Lalagyan na natin siya ng water. Then, pwede na natin siyang lagyan ng water-based essential oil for about 3 to 4 drops. And then, takpan na natin siya. As you can see guys, meron ditong dalawang button. I-turn on na natin siya. Ayan guys, umuusok na siya. Ang bango. Ang bango talaga. Kapag pinindot nyo uli siya, mag-iiba-iba yung intensity level ng mist. Meron na siyang 3 levels of intensity. Level 1, 2, and then 3. And then, isa pang press and mag-turn off na siya. Meron pa ditong isang button. Pag pinress nyo siya, mapapansin nyo, magsiswitch siya into random colors automatically. Mag-observe tayo. From red to green, and then from green naging blue. Kita nyo ba guys? And then marami pa siyang ibang color like purple. And then guys, kung meron kayong preferred na color, i-press nyo lang uli siya, yung right button. So from blue to green, and then purple, then red, hanggang sa makuha nyo yung gusto nyong kulay. Guys, ang ganda niya. It feels so cozy at ang cool ng paligid, which will surely give you a good quality of sleep. Dahil talagang nakaka-relax siya at ang bango-bango ng paligid. Para kang nasa loob ng class na spa. And alam nyo ba na it eliminates dry air sa paligid para hindi tayo basta magka-colds and flu or trangkaso. So, yun yung isa sa mga health benefits nito. Adding moisture to the air can help clear nasal passages irritated by the allergens. Marami pang ibang health benefits itong humidifier. I'll be adding it na lang sa description below. Alright, there it goes. We have just reviewed another product
Please watch out for my next videos and feel free to write your comments below. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!